그러면 여러분, 복음을 맡은 자는 구체적으로 어떻게 살아야 할까요? Baik kata nabi, kung tayo ay ipinagkatiwala ng Diyos hanggang ngayon, paano ba mabuhay ka kanina? Paano tayo mamumuhay? Yan. 첫 번째로 복음을 맡은 자는 하나님의 부르심에 따라 살아야 합니다. Unang-una, ang sino mang ipinagkatiwala ng Ebanghelyo, kailangan dapat mamuhay ayon sa pagtawag ng Diyos. 오늘 본문에서 바울은 주 예수께 받은 사명이라 말하고 있습니다. Kaya ito ay ibig sabihin, yung tungkulin ko, ito ay ipinagkatiwala ni Jesus. 주 예수께 받은 사명, Kaya ang tungkulin ito ay ipinagkatiwala ni Jesus. 여러분, 사명이 무엇입니까? 사명. Anong ibig sabihin? Mission or yung tungkulin niya? Tungkulin, mission niya. 사명의 기본 의미는 맡겨진 임무입니다. Kaya tungkulin ibig sabihin, ano ang ipinagkatiwala ng Diyos? Tungkulin. Tapakan. 좀 더 구체적으로 말하면 사명은 사신이나 사절이 받은 명령입니다. Kaya ibig sabihin, tungkulin ko, ito ay utos ng Diyos po. Utos na. Dapat gawin. 그렇다면 여러분, 사신이나 사절로 보냄을 받은 자에게 있어서 가장 중요한 것이 무엇이겠습니까? Kaya may utos ng Diyos po, at ito ay isinugo upang gawin. Anong talagang pinaka-importante doon? 그것은 자신에게 주어진 명령을 반드시 수행해야 한다는 책임 있는 의식을 가지고 나가는 것입니다. Kaya ito po, may responsibilidad. Kasi may tungkulin, dapat gawin. Kaya merong responsibilidad upang gawin. 그래야 주어진 임무를 제대로 완수할 수 있는 것입니다. Kung ganoon po, ito talagang magiging mga ayon sa ipinakaloob ng Diyos. 이것을 우리는 소명 의식이라 말합니다. Kaya ito ang sinasabi ko, ito ay responsibilidad na tungkulin. 소명 의식은 자신에게 주어진 명령을 반드시 수행해야 한다는 책임 있는 의식입니다. Kaya ito po ay talagang responsibilidad ko. Ano ang ipinakatiwala sa akin, dapat gawin. 정말 그렇습니다. Talagang totoo po, dapat gawin yan. 사신이나 사절은 자기 하고 싶은 일, 자기에게 유익한 일을 하는 사람이 아닙니다. Kaya yung may tungkulin, may sugod, yung mga sinugo, kailangan po, ito hindi para sa akin, para sa kanya. 사신이나 사절은 자신에게 주어진 왕의 명령을 수행해야 하는 사람입니다. Ang mga sinugo ng Diyos po, kailangan dapat gawin ang yung tungkulin mula sa Diyos. 그렇다면 사명을 받은 자는 마땅히 소명의식을 가지고 주어진 사명을 완수해 나가야 할 것입니다. Kaya ang sino mang tinanggap ng tungkulin, kailangan ito po dapat ito ipahayag. Ipahayag ano ang sinabi ng Diyos. 어느 날 왕이 한 신하를 불렀습니다. Isang araw po, ito ay illustration po, isang araw tinawag ng hari sa kanyang kakawat. 왕은 그 신하에게 중요한 임무를 부여해서 백성 속으로 들여보냈습니다. Kaya, ibibigay ng hari sa kanyang yung tulong, tagapagtulong upang ipahayag sa mga tao. 그런데 여러분, 그 신하에게 소명의식이 없다면 어떻게 될까요? Halimbawa po, yung isinuwa ng hari, dinala na yung mensahe upang ipahayag ng mensahe sa mga tao. Halimbawa, ibig sabihin kung wala ng responsibilidad, ano mangyayari? Yung sulat. 그 신하는 왕의 명령에 따라서 백성을 보살피는 것이 아니라 자기 유익을 챙기는 탐관 오리가 되기 쉬울 것입니다. Halimbawa, yung malayo na. Ako na pa, di ba? Bilang sumo. Kasi ayaw ko na. Ayaw ko na pupunta doon.
ito ay kapakanan ng hari. 왜 그렇습니까? Bakit kaya? Para sa kanyang kapakanan. 왕이 내린 중요한 임무를 수행하기 위해서는 반드시 그에 따른 고난도 주어지기 때문입니다. Kasi yung sulat, yung mensahe mula sa hari, ito ay para sa kapakanan ng mga tao yan. Hindi para sa kanyang sarili. 그런데 소명 없이 의식 없이 주어진 고난만 행사하다 보면 그 고난은 자기 유익을 챙긴 곳에 쓰여지게 되어 있는 것입니다. Kaya kung meron tayo responsibilidad mula sa ating hari, Yesu Cristo, dapat ito ay dapat gawin natin anong dapat gawin. 사람의 본성이 원래 그런 것입니다. Kaya ganun din, ito ay tungkulin may responsibilidad. 목회자도 마찬가지입니다. Ganun din ang mga pastors, meron tayo responsibilidad sa ating tungkulin. 어느 날 하나님이 한 사람을 부르시고 목회 사명을 주셨습니다. Kaya isang araw ko, tinawag ng Diyos ko at ipinakatiwala ng Diyos ko bawat isa bilang pastor. 그런데 그 사람에게 소명 의식이 없다면 어떻게 될까요? Kung ganoon mga pastor, wala nang responsibilidad tungkol sa tungkulin ng Diyos ko, ano mangyayari sa inyong church ministry? 그 사람은 복음 전파를 위해 하나님의 교회와 성도들을 세우기 위해서 헌신하고 희생하는 것이 아니라 목회자라는 직분으로 자신의 유익을 추구하게 될 것입니다. Kung hindi natin makapa ng yung tungkulin ng Diyos ko para sa church ministry, ito po pang sarili pa na negosyo sa church ministry na hindi pwede. 그러면서 오늘날 교회 가운데서 많은 문제들이 발생하는 것입니다. Kaya pala sa ating church ministry, talagang meron pangyayari, negatibong pangyayari sa ating church ministry. 목회자가 소명 의식은 없이 목회자에게 주어진 권한만 행사하려다 보니까 여기저기서 충돌이 일어나는 것입니다. Kaya pala, dapat meron tayo ng responsibilidad tungkol sa ating tungkulin para ang ating church ay tuloy lumalaki. 하나님 일을 한다고는 하지만 하나님이 원하시는 일을 하는 것이 아니라 내 욕망, 내 야망을 채운 일을 하게 되는 것입니다. Kaya sa ating tungkulin tungkol sa church ministry po, hindi para sa ating kalibot-libot. Ito ay kalibot-libot sa Diyos. 여러분, 기독교 사명자는 창조주 하나님이 맡기신 특별한 임무를 수행하는 사람입니다. Alam niyo, ang mga lingkod, magagawa ng Diyos ko, ito ay upang gawin, maganap ang kalooban ng Diyos. 그렇다면 이 일 너무나 소중한 일이지 않습니까? Di ba ito ay napaka-importante? Alam mo ba? 세상 그 어떤 일보다도 소중히 여겨야 하지 않겠습니까? Kaya ito ay talagang pinaka-importante. Ito ay misyon tungkulin pala. 오늘날 창조주 하나님으로부터 목회자로 부름받은 여러분, Kaya tayo ay tinawag ng Diyos bilang pastor. 여러분은 어떻게 사명 감당하고 있습니까? Kaya paano kayo gumagawa ang inyong tungkulin church ministry? 오늘날 여러분에게 필요한 것도 언제나 소명의식을 가지고 나아가는 것입니다. Kaya wala na iba. Natin makalimutan ang ating responsibilidad sa ating tungkulin. 나에게 주어진 사명을 반드시 수행해야 한다는 책임 있는 의식을 가지고 나아가는 것입니다. Kaya ito po, dapat huwag natin makalimutan ng ating tungkulin at gawin natin sa ating responsibilidad sa harapan ng Diyos. 그러기 위해서는 부르심에 대한 확신과 헌신과 희생적인 태도가 필요합니다. Kung gayon, dapat maniwala tayo. Kayo'y itinawag ng Diyos ko at ipinagtiwala ng Diyos yung tungkulin upang gawin. 그래야
하나님이 원하시는 일을 이루어 나갈 수 있습니다. Kung kayo po, ang trabaho ng Diyos po ay gumagana at ito ay magiging magana. 그래야 하나님이 기뻐하시는 사명자가 될 수 있습니다. Kung ngayon tayong lahat bilang lingkod ng Diyos ay ikinaluhod ng Diyos. 오늘 여러분 가운데 이런 은혜, 이런 능력이 임하기를 주님의 이름으로 축원합니다. Sana po magkaroon tayo ng kakandahang loob ng Diyos ayon sa kakandahang loob ng Diyos. 언제나 하나님의 부르심에 대한 확신과 헌신과 희생적인 태도로 나아가는 여러분, Kaya po tapang maniwala tayo ay talagang tiwala ng Diyos po. Tayo ay mga pinakatiwala at tinawag ng Diyos bawat isa. 하나님의 기쁨이 되는 여러분 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Sana bawat isa na rito marunong magbigay ng kaluluwa sa Diyos. 여러분, 목회는 내가 하고 싶다고 할 수 있는 일이 아닙니다. Alam niyo ba sa ating church ministry, hindi ayon sa ating kagustuhan yan. Hindi ayon sa ating kagustuhan. 목회는 하나님께서 나를 목회자로 부르셨기 때문에 할 수 있는 일입니다. Church ministry ito po, hindi sa ating kagustuhan. Ito ay dahil ipinagkatiwala ng Diyos ang tungkulin. 그래서 주 예수께 받은 사명입니다. Kaya ito po ay ipinagkatiwala ni Hesus Kristo sa ating lahat. 이 사명은 내가 원해서 받은 것이 아니라 주 예수께서 나에게 주신 사명입니다. Ito ang tungkulin ko, hindi mula sa aking kagustuhan. Ito ay mula sa Diyos. 이것은 목회자에게만 해당되는 것이 아닙니다. Ito po, yung tungkulin hindi para sa mga pastor lang. 그리스도인들 모두는 각각 처해진 환경과 상황은 달라도 모두가 하나님으로부터 부르심을 받았고 각자에게 필요한 사명도 주어졌습니다. Kaya hindi lamang ang mga pastor, kundi ang mga Kristiyano. Ito ay tinawag ng Diyos po, ganun din dapat gawin ang tungkulin mula sa Diyos. 목사도, 선교사도, 교사도, 다른 모든 성도들도 각자의 자리에서 감당해야 할 주님이 주신 사명이 있는 것입니다. Meron tayong iba't ibang tungkulin bilang pastor, misyonaryo, at mga Bible teachers, bawat isa. Sa inyong mga trabaho, doon gawin natin ang ating tungkulin. 그리고 여기 중요한 것이 있습니다. Ngunit ito ang importanteng bagay. 하나님으로부터 부름받은 모든 사람은 하나님의 부르심에 충실한 삶을 살아야 한다는 것입니다. At ito po ang sino man tinawag ng Diyos po, dapat mamuhay tapat sa harapan ng Diyos. 여러분, 목회자의 위대함이 어디에 있을까요? Alam mo, dapat malaman natin saan kaya nagalaman yung dakilang trabaho ng Diyos. Yung dakila. 목회자의 위대함은 교회 규모나 성도의 수에 있는 것이 아닙니다. Minsan po dakila. O yung maraming membro, hindi po. At yung kayamanan, church, hindi po. Ito. 목회자의 위대함은 하나님의 부르심에 얼마나 충실한 목회를 하느냐에 있습니다. Yung dakilang pastor, tinatawag na ito ayon sa tapat. Sa harapan ng Diyos. 여러분은 지금 어디에서 어떻게 목회를 하고 있습니까? Kayo po, saan kayo nang ministry? At paano kayo nang ministry? 하나님이 여러분을 부르셨고 하나님이 여러분을 교회에 보내셨습니다. Kaya dapat malaman natin, tinawag kayo ng Diyos po upang gawin tungkulin para sa Kanya. 그곳에서 예수 그리스도의 구원의 복음을 전하라고 보내셨습니다. Kaya po kayo'y sinugo ng Diyos po. Ngayon sa inyong local church, ito ay yung lugar
ito may layunin ng Diyos po upang magpahayag ng Ebanghelyo. 그곳에서 예수 그리스도의 사랑을 행하라고 보내셨습니다. Doon dapat kayo magsabuhay, magsagawa ang pag-ibig ng Diyos. 어떤 분은 도시에서 성도들을 섬길 수 있습니다. Siguro ilan ay nang-ministry sa syudad, city. 어떤 분은 도시 외곽에서 성도들을 섬길 수 있습니다. Siguro some of them, sila ay maglilingkod sa Diyos sa province. 어떤 분은 가난한 마을에서 성도들을 섬길 수 있습니다. Ilang pastor sila ay naglilingkod sa Diyos, siguro yung mga squatter area, mayroon ng buhay. 어떤 분은 작은 교회에서 성도들을 섬길 수 있습니다. Kaya siguro, ilang pastor sila ay naglilingkod sa Diyos, yung maging pioneering church. 하지만 여러분은 그곳이 어느 곳이 되었든 하나님께서 나를 그곳에 보내셨음을 믿으시고 하나님의 부르심에 충실하시기 바랍니다. Ngunit, anong dapat gawin dito? Maliit man, malaki naman, syudad naman, at doon sa rural, yung province naman, yung maliit ng simbahan, di mali naman. Ano ang talagang ipinagkatiwala ng Diyos doon ngayon sa iyong local church? Ito po dapat magkaroon ng responsibilidad. Magpahayag sa lilang sa iyo. 아멘. Amen! Amen! 여러분은 창조주 하나님이 부르신 이 시대의 사명자입니다. Kaya dapat maniwala tayo. Tayo ay tinawag ng Diyos na. Ang ilikha, lumikha, ang Diyos. Hallelujah! 다시 한 번 더요. 여러분은 창조주 하나님이 부르신 이 시대의 사명자입니다. Tayo ay itinawag ng Diyos na lumikha ang lahat ng mundo. Amen! 여러분은 어떤 경우에도 소명의식을 가지고 주어진 사명 충실하게 감당해 나가는 자들이 다 되시기를 주님의 이름으로 축원합니다. Kaya tayo ay bilang lingkod ng Diyos. Dapat gawin natin yung tungkulin sa harapan ng Diyos. 여러분은 복음을 맡은 자입니다. Kaya tayo po ay ipinakatiwala ng Ebanghelyo. 복음을 맡은 자는 하나님의 부르심에 따라서 살아야 합니다. Kaya ang sino man ipinakatiwala ng Ebanghelyo dapat mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. 아멘. Amen.